Wow! The multi-horse are push-upping! Kinabayod na! Ana? Sige, kinabayod na? Sino? Sino ateng? Ipagam. Katapang ko man sugudan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Gusti sa mo. Sumurot-surot ka kanyak tapos ikastanak lang. Sorry, Manong. Gumalaw kasi ang aking kamay. Ang sakit, Manong. It hurts ba? Sorry na, Manong. Hindi ko naman sinasadya eh. Ano na mga takot-tagalugan? Ilokano ka mo lang at umangkay. Minsan lang, kapayatoy. Di ba, Manong? Apay matirong-rumwar. Ito, kisaba ng umbigay. Dinudugyot talaga tamuna. Buyot. Makaasawa ka nga ron nga ubay. No kasta taramid mo. Sinal. Eh. Luwa. Tala. Yala! Tatak, nakita di kabayo nag-push-push up! Ay. Lima. Krika tayo. Inam. Wow, wow! The multi-horse are push-upping! Hala, ang saya! Tatak lang nakakita tip kabayo nag-push-push up. Arami try, believe kan. Visit lang kanya kig push up. Oray 2,500 nga push up. Kayang-kaya. Lastog ka mo? 2,500? Baka 2,500 horsepower. Sige lang, katakatawan. Baka hindi makapagpigil kanyam, kabaluang ka. Sige man nga rod, makayam. Han ang atis-tistingan, magagsangit ka. Kasano pinangkabal yung kinyak, Franz? Jai? Hala, pikas na pinagkitam kanyak. Kaya mo natudo ka katamatam. Hay, apay anaramidam kanyak. Hoy, kabayo, luklukong ka lang. Madimot na kasta ah. Hang kang aluklukon, kabaluang ka talaga.
Tumba naman ang tumadim maram-ramanan niya. Gusto sa mami mo yung aking liwanag ko! Ukis ti sa banan. Kabsa na gayam ni Andres Ajay. Kukis ni sa bala ng kabayo, nagmamayat siya. Kabam! Sa pang kalangor nga wanti balayon, kigtutan na pay. Tinisting ka lang mga pinigtot ba ko? Tinisting, tistisag to petarupam. Nading mo ayun na, didak pay kaduan ito baling nga gubra. Hay, si Kama, nanapanam. Manang, Manong, Ampay, kusa tayo tsuraan. Manong, Manang, kinabayod na. Ana, si Kaki na bayo da? Sino? Sino ateng? Ipagam, tapang kuman sugudan. Ni Prince Manong, Manang, anganin na kinabayon. Manong, muntik na akong nakabayo ng isang kabayo. Ata, kinagunggunam. Dino din nun tumot ipapapanam. Baka namin sinurod ng manana. Hanmet Manong, kinatawak lang mat. Kinapaungat mo ay kabayaw. Katawan pa lang aming kumambabaragan. Ni papanamon Manong, kasanungay akon. Kabuo ka pa yung may. Ako mo tinangyari kanyam. Nasaking ka, agsubli ka di pagtatrabaho ka maon. Tama di ka makabayo di tao eh. Takang lang. Manong! Ukis ti sa bana nga Pranson. Kahit na nasuna pa iti makauna nagkabayo kanya. Hindi pwede. Si Bak lang dapat. Bak! Kabalyonak! Payag, mading samot ko malabay 2,500 horsepower ko. Sa bali nga talaga ti lumakayag.